Hello mga Yenyans! Good morning! Welcome to EBTV. Please subscribe my YouTube channel. Click the notification button para ma-update ka sa video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon is mag-change oil tayo ng second change oil ng ating Bajaj 125. Okay? Hello mga Yenyans! Yung speedometer natin is 2,114. Last change oil natin is kung hindi ko nagkamali 598, 98 o mag-600 na. Ibig sabihin meron na siyang 1.5 na hindi natin change oil kasi medyo busy lang mga yan kaya hindi natin naharap. Kaya dapat talaga itong motor every 1,000 change oil para maganda ang makina. Kaso medyo busy tayo mga nakarang araw. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kaya hindi natin pag-change oil. Okay, ngayon, i-change oil natin ito. I-drain natin yung niya. Tapos bibili tayo ng langis. Pero bago tayo bibili ng langis, i-ano mo natin yung niya. Yung nut niya. Tanggalin mo natin yung nut niya. Itatanong mo pa? Okay? Just keep on watching. Hello mga Yenyans, medyo nahirapan tayo magbukas kasi hindi ko alam kung pababa o pataas siya. Pero salamat kasi nalaman ko pababa pala siya. Okay? Kaya ginamitan natin ng itong tools na to. Kasi itong tools na to kahit bilog o kaya meron siyang natawag na yung guide, kayang-kaya niya. Okay, itong baba, kaya niya. Kung bilog siya, kaya niyang buksan niya. Kaya ginamitan natin ng tools na ganito. Ito siya Ito tools na ganito. Yung parang maliit na yabi tubo. No? Ngayon, since kaya natin siyang kamayin, no? Ano na, yung bubuksan ko na sa kamay. Ito na yung langis niya. No? Kasi medyo matagal na rin to kasi siguro ilang takbo na rin mga siyempre 2.1 tapos 500 nasa 600 na 1.6 na takbo na rin. Kaya dapat 1,000 lang dapat to kasi medyo busy nga tayo kaya hindi ko naharap na mag-change oil. What? Oil. Ito na mga Yenyans. Ito mga Yenyans. Ito na mga Yenyans. Ano natin dito. Bubuksan ko na yung niya, itong nut. Medyo na-roasted na nga siya kasi hindi ko mabuksan. Pero pababa pala siya, pero ginabitan ko siya ng yung maliit na yabi tubo para kahit low street mabubuksan pa rin. Ito na, dandahanin ko na yung langis. Ayan na, kaya mga Yenyans. Medyo malinaw pa siya. Medyo malinaw pa, pero talagang papalitan na kasi talagang talagang required na palitan. Ngayon, tanggalin ko na yung niya, itong filter niya. Filter niya to hindi ko matanggal. Hindi kailangan natin ng yan, ng pliers. Kuha mo na ng pliers mga yan, papatagalin yan, okay? Medyo itim na rin siya. Ito na yung pliers, kaya natin yung filter niya, tanggalin natin. Kasi pagkamay lang, hindi pala kaya pagkamay lang. Yan malakas yung tulo pag walang filter. Yan, tinanggal natin yung filter niya. Ito yung filter niya. Ayan na rin. Ito yung second change oil natin, mga Yenyans. Second change oil. Talagang change oil ko to kasi bukas pupunta kami ng Tarlac para pagbiyahe mo ng Tarlac bukas ng umaga. Maganda yung niya. Ng makina niya kasi bagong change oil maya bilitin ng langis. Bibitin lang mamaya para natin yung second change oil natin. Medyo okay pa naman yung niya. Ito malinis pa naman, pero nasa 1.4 na kaya dapat 1,000 lang to para para maganda yung yung makina niya sa ilalim. Bola lang yan. Kaya thank you.
Thank you sa lahat sa panonood at abangan nyo yung pag-tutorial ko. Ito yung filter nya oh. Yan, ito yung filter nya. Another one. Medyo okay lang naman, medyo mayroon ng konti, pero linisan na lang to, pupunasan lang to kasi mahirap pag tubig, hindi pwede pag tubig to eh. Antayin natin yung bumaba din ng langis, mga maya siguro wala nang langis yan mamaya. Okay, just keep on watching mga Yenyans and God bless you everyone. Hello mga Yenyans, welcome back to EBTV. Ngayon nakabili natin ng langis, ito yun pa rin, SAA 20W50 Premium Multigrade Jasu Matte TPI SL. Okay, ngayon mga Yenyans, sinakpan natin ng ito ay basahan kasi para hindi pasukin yung butas ng buhangin, kasi pag ganito yung hangin baka pasukan ng buhangin, masisira yung makina. Kaya tinakpan natin ng ito ay basahan, ganyan. Ayun, kasi yung iba kasi na halimbawa yung ibang mga brand ng mga motorcycle, ang langis nila is nasa ilalim yung bukasan, dito sa pinakailalim, kaya kahit siguro malakas ang hangin hindi papasukan kasi nasa ilalim eh. Ito kasing Bajaj nasa siya, gilid yung butas, kaya para maiwasan yung ayan, may tumutulo pa rin kahit paano, pero okay na yan siguro. Papayta tayo yan kasi konti na siguro natira dyan, kaya tinakpan natin ng dito, basahan. Okay, ngayon mga Yenyans, yung filter nya nilinisan na natin, no? Babalik na natin yung filter nya. Punasan mo natin yung bago natin ibalik yung filter, yung pinaka nya, ito yung butas. Punasan natin yung butas bago natin ibalik yung filter. May tumutulo pa rin, no? Tumutulo pa rin siya. Balik natin yung filter. Ito yung filter natin. Malinis naman na. Yun mga Yenyans, ibalik natin yung filter. Pero kahit may pa siya, ibalik natin. Okay na siguro yan. Yan. Yun. Okay. Tapos yung takip niya. Yung takip niya. Okay na to. Nakasagad na. Nakasagad yung filter niya. Takip niya na naman. Kita natin yan ng mamaya. Yung yabi tubo. Meron tayong yabi tubo. Kaya pagpita natin yan. Tapos lagyan natin yung langis. Pataas yung higpit niya. Pag ganun. Pataas. Kasi pababa yung luwag niya eh. Okay. Pita natin yung mamaya. Yung parang yabi
tubong maliit. Tabi ba natin yung langis? Mahigpit na to. Ayan na. Ayan na. Okay, mahigpit na. Hello mga yinyans. Ilalagay naman natin yung langis. Inabot natin ng gabi kasi hapon natin nagsimula ng change oil kasi bumili pa tayo ng langis, tapos ginabi na. Tapos pinaano pa tayo. Pinaano ko pa to. Yung pinatulog ko pa yung langis niya, pinatulog ko pa na para talagang maubutan sila, pero may sobra pa rin naman. Ito kailangan natin ng imbudo, siyempre plies para pambukas sa takip kasi medyo mahigpit. Tapos itong langis. Okay, simulan natin. Ito na mga yinyans, no? Buksan natin yung kasi pag kinamay mo lang ito masikip, kaya ang bukas niya pag ganun yung bukas niya, kaya try natin. Okay, mabilis ng buksan, malambot lang siya. Okay, tapos ilagay natin tingnan natin kung maraming buhangin kasi ngayon mahangin Another one. Buhangin. Lagyan natin yung budo para iwas talagyan ng buhangin. Medyo kasya naman siya. Kasya naman yung budo niya. Ganyan na. Okay, natin ang langis. Ayan na yung hindi mapaw. Okay, palinil natin siya ubusin kasi 100 ml lang. Tama na siguro itong tira. 100 ml lang tira. Kasi kailangan ng 100 ml lang yung ilagay natin. Okay na siguro ito. Pwede na. No? Okay na. Okay na siguro. Lagyan natin konti pa. Okay na. Okay. Lagyan natin yung takip. Natin ibudo. Teka lang. Baka mayroon pang sobra sayang. Lagyan natin ibudo dito. Yan. Okay. Tapos yung takip muna natin. Lagyan natin yung takip. Okay. Tapos higpitan natin ng rice para higpit ng konti. Ganyan.
Ayan. Okay. Ito may sobra pa tong konti, hindi ko niubos kasi 900 ml lang nilagay ko. Bali nagsobra tayo ng 100 ml. Siguro yung bigat niya, malaman niyo yung bigat niya is 100 ml eh. Ito na siguro yun. What? Okay. Tapos papaandar natin siya, i-kick muna natin siya ng bago natin i-susian, no? Kick muna natin. Nang masiguro para umangat yung langis niya. Para umangat yung langis, kick muna natin. 1 2 3 4 5. Okay. Tapos susian na natin. Ayan na, nakasusi na siya. Ngayon papaandarin natin yung motor, no? Kasi nakik na natin siya. Nakik na natin siya ng hindi mo natin pinaandar, kinik mo natin para umangat yung langis. Ngayon paandarin na natin. Pa sa pangkik. Pa tingnan muna natin. Tapos sabay switch para ayaw umandar eh. Okay. Ano, andar na. Tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy yan, pag-andar yan. Uy, minto. Another one. Ulit. Yan. Tuloy-tuloy na yan. Okay. Mga Yanyans, maraming salamat sa panood sa aking second change oil sa City 125 Bajaj. Magandang gabi po sa inyo lahat, and sana nasa mabuti kayong mga kalagayan, and
God bless you everyone and more power. Okay?